subtract o rational algebraic expression. Sa di pa ta magsugod og add subtract, ang atuwa lang ako lang sa inyo ipasabot kaninyo na ang pag solve na gyud aning rational algebraic expression. Tabla kita ni review sa o nibalik sa fraction na concept na kung mag-fraction po ta, divide ta o kan fraction na plus o minus, kanina this time kay addition man o subtraction, mugamit mo tag formula, then atong dapat may bawaan kung sa iyang definition. Dapat dili siya equal sa 0 ang iyang denominator. Kaya kung equal sa 0 na, ito ni means na undefined atong term. Unya, ang gitawag na concept kay factoring o loss of exponent o kanipong prime factorization. Mapuni ang usap sa pinaka-importante nato na mahibawaan o masabtan. Magsugod na ta. Then kung na may mga gilibugan, please understand the basic kay para mas masabtan ninyo akong kipang istorya din karon. So ito sa unang example na to. Kung nakita ninyo, sa bantayan ninyo diha, this is a monomial, added by a monomial. Then rational expression na to, wala mo siya ang idea sa rational expression. Dako na gina siya, wide na kaya siya na polynomials na numerator, na polynomial na denominator. Sa atong example karon, kanina part ni polynomial na siya. O kanina pong sa denominator, polynomial na sila. Monomial siya na klase. So, maka-apply tani o katong loss of exponent. So, maka-apply po ta o GCF o prime factorization o katong fraction na formula. So, sugdan na to. Magsugod ta karon sa una kay ang pag-simplify sa mga variables. Ako lang po i-emphasize na ang pag-solve sa rational expression, dili ta mga makaambak dili sa formula step by step ta. So step 1, atong i-simplify per term. Simplify each terms. Kung wala kong terms ani, it doesn't mean na kaning usa ka denominator. The whole rational expression kaning iyahag yung na denominator na polynomial, denominator sa ubos, numerator sa taas. The whole yun niya. First term, second term mo siya ang 3y over 6y cube. So muna yung step 1 nato i-simplify. Step 2, kinahanglan nato siya prime factor naagi sa prime factorization na method. So palitan na ito ang mga prime factors. Then kung naaman, kung wala. Another thing, if pala prime factors, pwede po mag-factoring ta. Sino sila og idea? Ang factoring lang yun na natin gigamit na certain principle na atong assumption na siya ka-product. Special product na siya, mo gamit ta og factoring na technique para mabuak nato na siya na product na nibawa nato na siya pattern. Ang step 3 kay diyan na mo gamit og operation if necessary. So ito ang operation ani magdepende sa atong formula. Sa atong formula, karon kay gamiton kay katong addition na a over b plus c over d equals ad plus bc all over bd. Kanisa na formula itong gamiton. So, karon ang step 4 na ito ani mo kanta sa katapusan na step ng step 4. Simplify yapon. Pero in this time, if masimplify na nato rational expression na itong topic, pagkitaon na nato ang domain. Ang domain mo ni siya ang permissive
permissible value of x, pwede na mga value sa x. Then ang definition ng rational expression, dapat dili ma-zero ang denominator. So yung domain, q should not be equal to 0 as always. So nanara ang instruction sa rational expression. Natay first step na follow-on, di pwede siya matawag na first step lagi. Pwede na siyang balik-balik sa prime factors, inana. We try one step lang, depende na siya sa given na problem. So magsugod na ta o simplify o sa itong mga terms na ni. Buhaton ani, di ba ang first step kay simplify each term. So sa first na term na tayo numerator o denominator, magsugod ta sa ito ang numerator. Atong numerator din kay pwede pa ni siya ma-simplify into n factor ang ato ang exponent. So 2 times x times x times x times y. Mga ito mga n factor na to siya. Kung tatag mga factors sa ito ang variables, katuluhon man ang cube, ang x kay cube man. Then sa ito ang denominator sa first term. Ang kaning 6, pwede pa man siya ma-prime factor atong second step. So divided by 2, may mo siya og 3. So 2 times 3. 2 times 3 is 6 po na. So x times pala ka y, upat 1, 2, 3, 4. So may tawag ni mag-cancel out na ta. Mag-simplify tab via cancel outing the terms or the mga variables nila. Ang katarang sa parehas para sa ning usa 2 makancel out na x usa ka x o napatay usa ka y din eh. So ang nahabilin mo na itong kopyahon. So base sa ning nahabilin mo na siya diha. Kaning usa na po mag-plus ta og 3, then times y all over, may divide na po na siya 2 times 3 times y, tulo ka y. So may tabo na to ani mag-cancel out na po ta og same nila 3 divide 3 1 na lang na y og y 1 na lang na. So sa atong numerator sa second term, ang mahitabo ani kay kuha na ni sila kanang sa first term na may duha ka x, so pwede na siya na ito mga x squared. So ato ni siyang x squared all over sa ito ang denominator natay tulo ka y dito sa ka 3. So 3y cube. Unya, add na po natin sa second term. Ang numerator sa second term kay 1 na lang, kaya nakancel out ng tanan. Sa numerator sa denominator niya natin 2y squared. So sa kanina part na po, makagamit na kita og formula ni og ang application po sa law of exponent katong sa multiplication of exponent kaya na naman tanaw na to atong a over b plus c over d i-multiply ang mga denominators ang a, d po og bc. So mag-cross ta og tanaw, i-multiply na to ang a sa d og ang b sa c. Then kani pong denominators din i-multiply ta nila. So the result will be 2x squared y squared. Kaya na naman multiply man taan nila. Natural silang mag-add. Additional ra siya, pero di siya add. Mara siya gikan. Wala may common nila. Magsikita sila din. Plus, din kanina po ng BC, 3y cube. Makapira siya kay tungod 1 man nga to ang numerator sa second term. Kunya sa denominators ni mo multiply ta ni kay
multiplication man ang symbol, pero take note, basta law of exponent, mag-multiply gani ka. For example, natay a to the m, multiply yan mo 8 to the n. Ang may tabuan ni ang kanang a, mahimo na siya m plus n. Kaya same man sila base. Same thing with this. 3 times 2 may mo 6. Cube y cube plus or times y squared, may mo na siya y to the fifth. This time, masimplify pa siya or dili. Pwede pa na siya ma-factor out ang ato ang by y cube. So, y cube kay y squared ay pinakagamay man din. So, may mo siya 2x squared plus y. Then 6y to the fifth. Unya, kani siya din pwede pa niya simplify. Then, dahil magkawala ka kay last na yun siya. So, ma-minus na sila. Kaya naman po tayo formula na kung magawa nila a to the m over a to the n. Kung ang m ko no, buta na to, ang m kay less than n. So, naog si m. So, may mo siya a to the n minus m. Si mani, gamay man ang 2 sa 5. So, naog si 2. So, 5 minus 2, mahimo siya 3. So, our final answer will be 2x cubed or squared a. So, 2x squared plus y. Unya. Ano na yung 3 din eh? Ano pa yung 3 din nilapita? So, ayaw mo kalibog ako rin. Wala rin nakasulat. So, na pa yung 3 din hin. But it will not affect kaya ang dulas to kaya ang y raman all over 5 minus 2 kay 3. So 6y cube. So all in all, ina nang iyang concept. I hope nasabtan na ninyo first example sa ito ang addition of rational algebraic expression. Again, may factor pa na siya, and then kana siya. Tanawa na ninyo kung asa dapita, basta ganyan na din 3y. Ipagawas, then may bilhin lang ng square. So, ano pa na answer. Pero napatay restriction kayo, magdepende magyapon if ever pangutanon pila ang domain. Balik ko na kung domain mo na siya pwede na set of x values manang domain, kani pwede tanan except siya if y is equal to 0 should not be equal to 0 ang y. Pwede rin na kaya naman po tayo next topic kung like mahatag ko mga problems regarding ani sa mga umabot na videos ng pangitaw ng domain. So, arita sa next example na to sa addition. So, taas gini siya na term. Pero, I hope din siya libog sa ito ninyo. So, kanina sa kanang example, daghang kita mga factoring technique na gamitan ang GCF, factoring by grouping o magkuhan po taan AC method para sa pag-factor. Kaya ano na siya class? Kani siya na concept mong good. Special product na siya. Product na siya daan sa usa ka mga factors. So mag-factoring ta. Tawad so magsugod ta. Kani siya na concept din dapita sa first denominator. Ang atong buhaton kay ato ipagawas ang 4 as our GCF o katong x po na ito pong ipagawas. So, ang ato ang GCF na karon kay 4x kay muna common sa duha ka terms.
Unya tayo 4x raised to the power of 1. So kanang 1 man tayo subtract sabay kuan dito sa sulod sa parenthesis. Ang sa parenthesis mo na nasa kanya kita din eh. So 4 divided 4 may 1. Unya napunta 1 3 minus 3 atong exponent sa pikas minus 1 2 na lang. So x squared ang atong first din eh. Minus the whole number yung gawas man. So 1 naman 4 divided 4 1 then x raised to the power of 1. So 1 minus 1 0. So x raised to the power of 0 is 1. May idea niya na so ubos na po. So denominator niya gawas na itong 2 napay x may GCF nila. Unya napay x minus 1. Sino ka nakabantay mo parehas na lagi sila. Pero then sa taas tatawag na ba simplify pa na siya. Ato pa na siyang give pa GCF lang. Sa another na po kaning second term kaning x squared minus 2x plus 1 pwede na siya masolve pinaagi ang AC method. Ang AC method mo na siya ang pagkuha sa first term kasi na yung form ni ax squared plus bx plus c. So kaning c ato na silang kuha sa a. So 1 ang daan 1 times 1 1. So ang itong factors na ang 1 maka-arrive sa negative 2. So saan ang paagi? So 1 ang idea lang sa AC method ng good. Dapat ang product nila maka-lead sa factors na musam sa middle term. Atong middle term yun kay negative 2. So sa atong 1 na ito ang AC. So 1 times 1 1. Negative 1 times negative 1 matawag na 1 itong answer kay negative 1 plus negative 1 negative 2 man. Sa ito pa x minus 1 times x minus 1 1 itong numerator. Ito ang denominator na po x minus 1. Karoon nakakita na diha. Sunod niya ito pa niya siyang i-simplify na po. 4x divided by 2x kani siya pwede punganahan mo mas simplified or mas kita nag-prime factor tani kay 2 times 2 kung magyapon matawag mo kay 4 so ang nila pa yung 2x pwede 2 times x unya makancel out na din data ng bahaton din po x squared minus 1 product naman siya sa sum and difference of two binomials. Sa ito pa x minus 1 kaya square root sa x squared kay x squared kay ato mo ni i-square root ko ng kano to kay perfect square magyapon sila natin x na a then kanina pong 1 square root of 1 is 1 manang 1 man. So itong answer ni x plus 1 times x minus 1 kunya sa ubos na ito x minus 1 na daan. So ito cancel out na first term. So mag-cancel out 1 cancel out na diha x minus 1 so ito pa natay 2 x plus 1 mo yung first term na ito ha over 1 sunod plus na ito siya o ang second term na ito ako ang gusto din ang second term na ito din kay x minus 1 all over x minus 1 so mga cancel out na po ito din dapita so ang result na ito ani kay mo na ni 2x plus 1 times x minus 1
which will lead us to larawan niya. Therefore, may mo siya og 2 unya kung ganahan mo ni x squared minus 1. Muna itong final answer kung ganahan po mo simplify maayo 2x squared minus 2. So this will be our final answer. I hope na mas makita ninyo na importante kayo ma-master ang factoring o mga lalayang pag-factor sa mga products ni kaya kanang inyong nakitaan karon ng mga expressions, rational expressions, gicompose na siya polynomial expression na gikan sa product. Yung kanang product na may mga pattern po sa pagkuha sa mga factors ana. So ito sa itong katulad na example. This is a little bit easy pero ako lang ikaw na ipasabot na nag-subtract na ta. So notice that nag-subtract ta din So na po yung technique ang pag-subtract kay mag-distribution ng puta o sign on niya. So sa pag-answer na ito ang subtraction, more gyapon at nag-simplify ang kada term bitang mo dito sa second term. So 3 times x times x times x times y all over may muna siya 3 times 5 kaya factor out mo na 15 times x times y times y. Karon para mas madali itong buhaton, cancel out ang common terms ni. Cancel out, kana o kani. Then 3 og 3 sa to pa. Atong first term, may muna ni siya x squared all over 5y. First term na atong second term. Ito pang buhatan ng second term. Minus atong second term ni kay x minus 2 over 5y. Then kung nakawan tayo mo pareha sila o denominator. So therefore pwede ni siya ma-combine. So 5y na sila tanan. Unya ang kalainan ng x squared minus x minus 2. Then take na tayo na parenthesis ni. So therefore mag-distribution ta og sign. Distribute negative times x o negative times negative 2. So ang atong final answer ni kay may mo kuan kanang 5y x squared minus x plus 2. Ano itong final answer? Subtraction na siya. Then that's the part there. Then the last topic na to, matawag na subtopic sa to ang main topic na addition o subtraction mo ni siya. Ang dapat ninyong masabtan ani na example kay magsugod ta permi sa pinakaunang numerator. Do man ni ka numerator din ang first term na rational expression kaning whole part ni na usam ni first term subtracted by kanipod ang second na term. Rational expression is siya as a whole part. So ang atong unang buhaton, multiply na to na ang atong a sa ato ang c. Kaya na naman, mugamit man gitawag na AC method. O di po ni basta-basta ang ato ang gitawag na product anhi kaya ato man i-factor out using AC method din ang iyahang leading coefficient ani kay db equal sa 1. Kaya kung equal ra sa 1, pwede mo po natugod siya wata ka ba pwede siya ma-perfect square trinomial na technique. So kanitaas-taas kini siya na method kay mo apply pa tag GCF mag-grouping pa ta nya ato pa ni simplify. So magsugod na ta. So ang 5 anhi multiply sa negative 6. According sa AC method, dapat ang iyahang ang sum
after ma-add ang A ug C ang ilang mga factors sa ilahang result ni ini, kay dapat mabuhatan or let's say mahimo siya middle term ang ilahang mga factors. Kung nakabantay mo ani natay 5 multiply sa negative 6 natay result na negative 3. So atong target na karon dapat makakuha tag mga factors na ang result kay ang middle term ni ini. Kung asa kay 7. So ang mga factors sa negative 3 dapat makuha nato na. Then kung atong i-add ang middle term ang answer na. So magsugod ta ni na given. So easy method. In this case, ato ning tungaon ang negative 3 into 2 parts sa duha ka parte. Magsugod tag 1. Kaning 1, negative 30 divided by 1. Ang result niini kay negative 30. Positive 2 na puta. Negative 30 divided by positive 2 natay negative 15. Then 3, negative 30 divided by 3 natay negative 10. Unya, kung nakabantay mo, pwede pa ni siya ma-divide po 5, which is negative 6. Ang pangutana niya ron, maka-result pa ta o 7. Kaning 7, mo ginato ang target kung atong i-add. So, 1 plus negative 30 na negative 29 siya. 2 plus negative 15, dili po. 3 plus negative 10, di po pwede. 5, negative 6, di po pwede. So, wata na kakitag numeron maka-add og 7. So, atong balihon ng sign, tanawan na to ha. 1, so negative 1 ni siya, multiplied by 30. Negative 30 maghapon na. Negative 1 plus 30, positive 29 na siya. So, negative 2 na po ta, positive 15, positive 13, negative 3, positive 10. Oh, kani. So, nanatay result anhi. Pero di pa ni mga atong factors. Ato pa ning AGCF until such time makakuha ta sa factors ni ini. So, natay negative 30 o 10. Unsay gamit ani? Kay kani siya ato ni himuon o matubagbag atong is separate ang ato ang terms into this in this situation. For example, kani siya. So, natin negative 3x o positive 10x. Asa man siya gikan? Ani na siya gikan. Then, ang atong middle term na 7x, tablara muna siya gibuak. Unya, ato na ta sa GCF o sa grouping na part. Please be reminded na ito ang gi-factor out kay ang 5x squared minus or plus. Is it plus or minus? It's plus, yes. Plus 7x minus 6. So again, this is given na kani siya daw negative 3x plus 10x na siya. Mo ni atong i-grouping. So 5x squared minus 6 para maklaro lang na siya itong i-group. After ani kaya ato ni siyang i-grouping na sila by group na ni siya pattern maklaro niya. So ang common sa 5x squared og negative 3x kay x. So ipagawas na tong x. Ang result na ini kay 5x na lang minus 3. So 5 minus 3. Unya, ang pikas, ang ilahang GCF kay ma-divide sa 10 o sa 6 kay na 2. So 10 divide 2 na tayo 5x. So may x na bilhin din. Negative 6 divide 2 na tayo negative 3. Kung nakabantay mo, parehas lagi na sila o parenthesis na expression. It only means na sakto atong answer ni ini. Unya, napatay nakalimtan usap din eh. Dapat plus na siya times. So may tawo ani na natay result. Actually natay result. Kopyahon na nato si x plus 2 o 5x minus 3. Asa man taning x plus 2 nara siya din eh. Ning tablara mo nato ni siya gipa GCF into big context.
So ato ang greatest common factor ana mo ning 5x minus 3. Unya para ma-cancel out siya, mabilin na lang kay x sa pikas, and cancel out pud na tay 2 sa pikas. So mo na siya ang ato ang first part na pag-factor. So ano to ibutang sa pikas din eh. So natay x minus 2 minus 2 siya plus 2 then 5x minus 3. Nato ang method sa pag-factor kung ang leading coefficient kay greater than 1. So maana siya. So atong buhaton na ni karon kay nanatay first numerator. So second sa first na putang denominator. Ani sa tong first na denominator na ko'y clarify ni. Dapat 4 ni siya na positive 4. Ako lagi mo yung maning question good. So ang hitabo na ani karon na natay x squared plus 4x plus 4. Laro nga na itong color. So 4 ni siya dapat kay ano ko ipakita niya technique on niya unsay mga problems kung saan pag-solve. Kay fix naman guni ang idea sa math na concept nani ba sa factoring na rational expression pod. So kana actually this is a perfect square trinomial na concept. So kung nakabantay mo yes tanong na mo sa minus 3 ni siya na. minus 3. So kaning perfect square trinomial, ang concept lagi na niya a plus b squared. Ana ra na siya gikan na siya sa perfect square pod na matawag na binomial. So square root of x squared, ang ato ko nung square root ani, which is x ra ang answer. Ang kani po na square root of 4 kay 2. So ang kaning middle term na to, kung ma-multiply siya og 2 ang last term, mo na itong answer. So kung 2 times 2 4, 4 mo ginang answer. So mo yung duha x og 2. So nanatay factors ani x plus 2 times x plus 2. Then as what I said na basta makabuhat na makasimplify na mo sa first term sa numerator ug denominator, focus sa din eh. Kung nakabantay mo, pwede pa rin siya makancel out. Makancel out ang pa nato din og x plus 2 o x plus 2. Which will ang ato ang mahabilin kay kanin lang duha. Before ta mo padayon ang duha ato sa plus subtraction rin siya. Minus na to og kaning x squared plus 10x. Sa x squared plus 10x plus 5, ang kanipod niya na concept, kung yun ani tanawan niya, mga numbers na dapat ang result kay 5. Nare, atong butang AC method, AC. Method. So, may tabuan ni, mara gyapon 1 times 5. So, 5, mga factors of 5. 1 times 5. 5 ra. So, sa'yo tapo ni siya. Kuha nga ni 2. So, dapat 2 na siya. So, that concept actually applies to perfect square trinomial na concept. Kaya mga nasayop na ako og suwat. Don't worry, this is just a minor technical concern. But anyways, I just want to show you this one. Kung ato ning square root ang x din eh. X squared din eh. Square root of x squared. Ang result kay x. So, kung kani man gud ang perfect square trinomial, ex plus bx or x squared plus bx, then plus c equals or ana siya na forma. Kung perfect square ni sila, ang result niya ini, ang middle term, dapat times 2 ra siya sa iyang square root. So, square root of 25, natay square root of 25, the result of this will be 5. Times 2 ba ni ang 5 sa 10? Which is yes. So, the A o B na to kay 10.
sa 10, ang result of 10 kay ang x og 5. So in this case, therefore, maka-conclude ta na ang result ni ini sa y pagduha-duha kay x plus 5 times x plus 5. So kung eraser, dugay naman na yun eh. So anyways, let's have here x plus 5 times x plus 5. And then overall, over x plus 5 times x plus 5. Kung nakabantay mo niya, kakasil out na puntaan ni. Kaya naman ni parehas na term sa taas is ubos. Binomial sa taas ay ubos. So in this case, kung ato ning simplify og maayo, what we have left here is 5x minus 3 all over x plus 2 minus x plus 5 all over x plus 2. Take note na pareha sila denominators. So it only means na pwede ra ka magbutang ani na x plus 2 ra gyud. Unya, ang ato ang subtraction na sign, ma-distribute ni siya. So minus x plus 5. So ato ni siyang i-distribute sa asaman, sa x o sa positive 5. So the remaining answer or the answer for the distribution, siya kung nagkatawal ko sa kung sayo, pero mawala na siya, na pattern every expression ay hatagod. So atong final answer will be x, di pa siya final answer, so minus x minus 5. So napay common ani, negative 3, pwede pa siya minus 5. What will be left is negative 8 siya. Unya, 5 minus x is 4x all over x plus 2. Pwede pa siya ma-simplify. I think di na siya pwede ma-simplify. So we have here our final answer. Yay! I hope nakasabot mo sa kung gipasabot. This is not really the only way to solve it. Daghang paagi sa pag-solve ni. Ang kinahanglan lang yung sabto na atay mga method na ipanggamit like AC method o katong pag square, squaring, katong GCF, cubing, daghang kang method na kinahanglan ninyong ma-master sa pag-cut-on sa laws of exponent, kinahanglan ka ng mga fraction. So the next video will be multiplication and division.